Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng stir fry para mabilis lang. At itong dish na to ay tinatawag na stir fry pork with snow pea and baby corn. Ito yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Magumpisa na tayo. I-prepare muna natin itong pork. Ilalagay natin sa isang bowl at pagkatapos ay maglalagay tayo ng oyster sauce dito. Maglalagay na rin ako dito ng ground black pepper at ng garlic powder. Haluin lang natin ito at siguraduhin natin na nag-blend mabuti lahat ng mga ingredients. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng cornstarch at itutuloy lang natin yung paghalo. Dapat na-coat na ng cornstarch lahat ng karne ng baboy na nandito. Ready na tayo para mag-stir fry. Magpapainit lang tayo ng mantika. Kapag mainit na yung mantika, ilagay na natin dito yung pork. Ang gamit ko dito ay pork tenderloin. Hiniwa lang natin ito ng maninipis na peraso nang sa ganun ay mabilis lang maluto. Kung ibang hiwa ng baboy ang gagamitin, may posibilidad na tumagal ito dahil kailangan pang palambutin yung karne. Kaya dapat sana kung maaari ay pork tenderloin na lang para within 15 minutes lang, kumpleto na natin itong ating niluluto. Ituloy lang natin ang pag-stir fry dito hanggang sa mag-brown na itong karne. At dapat sana ay naka-high heat tayo palagi dito. Ngayon naman ay ilagay na natin yung baby corn o yung young corn. Haluin lang natin. At pagkatapos, maglalagay tayo kagad dito ng toyo. Low sodium na soy sauce ang gamit ko dito para hindi masyadong maalat dahil kanina naglagay na tayo ng oyster sauce dito sa karne ng baboy. Haluin lang natin ito. Ituloy lang natin ang pagluto ng mga 2 minuto pa. Pagkatapos ay ilalagay na natin itong ating snow peas. Lutuin lang natin ito ng mga 1 minuto. At dahan-dahan tayong magbubuhos dito ng either pork o beef broth. Mapapansin ninyo, pagkalagay natin dito ng broth, unti-unti na nag-thicken tong sauce. Dahil yan doon sa cornstarch na hinalo natin kanina, ituloy lang natin ang pagluto ng 1 minuto pa. Pagkatapos, iserve na natin to. Maraming salamat sa pagnood nitong ating pork stir fry video. Sana ay may natutunan kayong bago. Tamang-tama ito kung nagmamadali kayo. At kung nagustuhan nyo tong ating video, huwag nyo sanang kalimutang i-like ito. At para ma-notify kayo sa mga bagong uploads, mag-subscribe lang kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Ito na ang ating napakabilis lutuin na pork stir fry with snow pea and baby corn. Tara, kain na tayo!